Paano na? Kuha natin siya. Yan. Yan. O pwede ba kita makausap bilang alipin na Jesucristo? Kakalasin mo, nilagay mo sa loob ng katawan niya. Kakalasin mo, hindi. Ano? Tanggalin mo lahat yan. Kakalasin mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Lahat. Ubusin mo. Ubos. Hindi siya tao. Ubos. Ikaw, masamang elemento at spirito. Pag hindi mo siya tinigilan, tusok-tusukin ko rin yung mga pangamusulog na katawan niya. Hindi siya tao. Tanggalin mo lahat. Tanggalin ang magtitig ko sa katawan niya. Tanggalin mo. Lahat. Tanggal. Ubusin mo. Alam kong naririnig mo ako. Tanggalin mo. May nakatusok na isang bagay sa panga ng ulo ng spiritual ng anak nyo. Kaya pala hindi siya tumatalab yung gamot. May isang matig, parang isang kahoy na matigas na tusok sa panga niya sa spiritual. Kaya sasabi lang ng Panginoon sa Kristo, kalasan mo! Lahat! Tanggalin mo! Ubusin mo! Ubos! Linisin mo yung buong katawan niya. Susunogin ko ang inalasan ng katawan niya. Tanggalin mo. Lahat! Kilala mo ba si Kristo? Tanggalin mo. Kilala mo ba si Kristo? Tanggalin mo. Lahat! Kita mo, sa sobrang init ng tao. Hindi siya tao. Isang nilalang siya ng masamang espiritu at elemento. Kaya nakatusok sa panga niya. Nadiditik ko yung sense ng kapangyarihan niya. Tanggalin mo! Lahat! Tanggalin mo doon sa ilalim ng panga niya. Bunutin mo! Bunutin mo, tutusokin kita ng maigi sa ng katawan niyan. Tanggalin mo yung sa panga niya. Tanggalin mo yung nasa panga niya. Tanggalin mo! Ubos! 2 minuto pa ang kailangan ko. Itaas ulit lahat magniting ng kuryente. Umalis na. Umalis na yung diablo. Hawakan yung kamay niya. Nalala yung ulo. Sa pamamagitan ng sabi ko sa inyo pangalan ng Kristo, masamang espiritu, inuutusan kita lumabas na sa pag-aari ni Kristo. Layas! In Jesus' name, gising. Hindi lang mata. Painumin siya ng tubig. Alin ang nga luminaw? Yung mata yung bulsa. Kanina. Blurred. Ngayon, hawakan mo yung panga mo ngayon kung masakit pa. Anong pinag-iba? Hawakan mo yung mga tumutusok dito sa gilid mo. Yung sinasabi mo na sa gilid-gilid ng panga mo. Mainit. Ngayon, masakit hindi. Aayusin na natin TMJ mo. Hindi ka kinukulam. May isang masamang espiritu na pinagdaruan ka niya, pinaghalin yung espiritu at elemento. Maliwanag na sinasabi ng Panginoon Kristo sa utak ko na may nakatusok sa'yo ng isang parang metal na kahoy at nakatusok to sa espiritu mo. Isa lang siyang bad spirit. Para kang tinusok ng isang metal na hindi kayang ipaliwanag na esensya. Kasi 7 years na yan eh. Magagaling na yung mga doktor na gumawa sa'yo. Dapat magaling ka na, hindi ka na pumunta sa albularyo. Hindi ka talaga gagaling kasi tinusukan yung spiritual mo ng isang matigas na kahoy o isang metal na napakatigas. Ang nakakagawa lang yun ay mga espiritu.
Nagalit sila sa'yo. Unang ko lalakaw. Nawala na rin. Nawala na rin. Nawala na yung iniwa. Bye-bye. Salamat. Thank you, Bago Lord. mo ako.